Pagod ka ba sa mahabang biyahe? Or gusto mo lang ng moment with nature? Halina at bisitahin ang ASINGAN Fishing Village kung saan ito ay nagsisilbing pahingahan ng locals and tourists. Hindi lamang dairy products ang binabalik-balikan dito sa ASINGAN, kundi dinarayo rin ang kanilang mga mais. Medyo mahirap po siya and kailangan po may technique siya sa paggatas ng kalabaw. After gatasan ng mga kalabaw, dito naman pinaprocess ang ating raw products para gawing pasteurized milk, yogurt, pastillas, and iba pang dairy products. So, tikman po natin ang mga best sellers dito sa Korean Food House. Meron po tayo dito ang barbecue, fish fillet. Grabe, sobrang sarap and sulit ng mga pagkain dito. Probinsya feels ba ang hanap nyo? Samahan nyo akong pasyalan ang famous karayan ng Barangay San Vicente West para ma-achieve ang away from the city vibes at ma-enjoy ang fresh air na hatid ng lugar na ito.